guys! Welcome back to my channel, and alam ko medyo matagal-tagal na rin akong hindi nagpo-post or hindi nag-upload ng videos dito sa YouTube kasi medyo busy, medyo marami akong nagawa lately. Now, ayun, nagbabalik ako. Hello. Mag-unbox ako ngayon ng shoes na nabili ko online. Yan. So, itong shoes na to, matagal ko na talaga siyang gusto. Kaso lang, parang dito kasi sa Pinas, wala kasi ito sa Pinas. Dito sa Pilipinas. Meron, pero online. Tapos, kaso lang medyo kasi mahal kasi siya. So, ako, naghanap ako ng, basta matagal ko na siyang nahanap. Matagal ko na talaga siyang gusto. So, naghanap ako online. Yung iba kasi super mahal. Nasa 6,500 pataas. Kasi ang SRP lang niya sa ibang bansa, nasa 3,600, 4, ganyan. Tapos, ayun, so, naging desperado na nga talaga ako dahil lahat na ng friends ko, tinawagan ko sa Korea, sa Singapore, sa Japan, meron din sa Canada. Kaso walang mga sizes. Tapos ngayon, naghanap ako online sa Instagram. Tapos nakita ko yung Instagram page ng Jack in the Box. So, doon, meron silang nag-iisang pair na lang na actually, hindi talaga ito yung gusto ko na color niya or basta na color something, ganon. Pero kasi size 11 siya. Yung size ko kasi bihira lang talaga na meron. So, kinuha ko na, tsaka siya all white. Ang tawag sa kanya is Fila Disruptor 2 Premium. So, ito yung box niya. Nakuha ko to for 4,900. Steel na siya. Diba? Okay na din yun. Kaysa maghanap pa ako, tapos wala. Tapos baka makuha na rin to. Kaya kinuha ko na siya. So, ito siya. Ang bilis lang niya kasi ito kasi shinip pa nila from the US. So, ayan. Meron siyang ayan. Fila, North America. Ito yung pair na nakuha ko. Ito yung style niya. Yan. Maganda, diba? Okay na din. Kasi yung isang gusto ko, yung ito, may color ng Fila. Kasi wala talaga, ang hirap talaga maghanap. Kung meron man, medyo mahal. Ang mahal-mahal. So, ayan. This is size 11. Size 11 siya. Ito yung ilalim niya. Ang ganda, diba? Ito. Isang pair. Ito yung isang, ayan. I super love it. Hindi ko pa siya susuot. Ayan. I super love. Yan, ililink ko sa baba or ilalagay ko kung anong Instagram nila. Yung Instagram na account ng Jack in the Box. Ayun. Super ganda. Balik natin yun. Ayan na siya. Ito yung box niya. Ayan na. Size 11. Fila Disruptor. Thank you. See you again soon. Bye-bye.